Say hi, Ayla. Ang dungis ng bata. Kauwi ko lang galing sa work. Ang dungis ng bata. Say hi. Hello. Say hi. You're staring at the screen? Say hi. Hi. So kararating ko lang galing sa sa work. Medyo malamig ngayon. Kanina nag-snow pero minto na yung snow. Ang ganda pala yung dito. Yung liwanag. So mag-haul tayo. Sasama ka? Sama ka sa haul ni Mami? Naisipan ko mag-vlog ngayon. Para may naman, mag-update ng tawag dito. Ilagay natin dito sa Para mag-update ng ng video kasi sobrang busy. Bihira lang tawag dito, makapag-film. Mahirap din pagsabayin yung time ng tawag dito. Busy sa work. Full time na kasi yung work ko is full time. So, busy sa work, tsaka pagdating yung ayun, ito, magbantay ng baby pag uwi ng galing sa work. So, ayun, busy-busyhan tayo. Say hi! Hi! Say hi to everybody. Ayla, say hi! Natutulala siya, tinitingnan niya yung sarili niya sa screen. So, kanina, may binili si Mami na damit. So, kasi sa Walmart, pag kahit na winter pa, malamig pa, nag-i-snow na, nagsisale na, nakasale na yung mga pang-winter na damit. So, may binili ako kaninang 3 item bago ako umuwi na naka-clearance na siya. Kunin natin. So, parang nagagandahan ako nito eh. Siya, cardigan siya. Ayan siya guys, oh. Sobrang kapal ng niya, tela niya. Tsaka may kasamang anong tawag dito? Pang tali sa sa bewang. Ganito yung itsura niya, guys. Sobrang kapal. Ewan ko, parang nagandahan ako, cute siya eh. So na lang siya. Kung nakikita nyo, $3 na lang siya. Nasa siya, $38 before, nasa $3 na lang siya. So sabi ko, parang cute siya eh. Cute naman talaga siya eh. Tsaka may binili akong 2 long sleeve. Ito cute to, oh. Maganda siya. Gusto ko yung style niya, may ganito siya, oh. So ito ata parang $5 ata ito. And then itong isa nasa $4 tong pink. Ang cute. Itong isa iba yung style niya. Ganito lang yung dulo niya. Ganyan. $5 siya. Gustong-gusto ko to. Pwede itong pang araw-araw pagka like sa loob ng bahay or maganda nga itong panglabas eh. Kasi yung niya, yung tela niya maganda. Gusto ko yung yung bagong brand sa Walmart. Yung anong brand ba to? Pre-assembly. Ang gaganda ng mga nila. Tawag dito? Yung mga damit nila. Lalong-lalo na yung dress, pantalon. Basta maganda yung brand na bago sa Walmart, yung pre-assembly. 2 brand yung bago sa Walmart, Scoop tsaka pre-assembly. Mas gusto ko yung pre-assembly kasi maganda yung niya, style ng damit. Itong suot kong to, pre-assembly din to. Last year ko siya nabili, naka-clearance din siya. Ang cute. 2 yung binili ko nito last year, naalala ko. Itong red tsaka yung purple yung binili ko. And then, itong pantalon, ganito yung itsura niya guys. Ganyan. Ganyan yung itsura niyang ng na to. Damit na to. Tapos may style siyang ganito yung style niya. Sobrang ganda nito. At saka ang tela sobrang comfortable, sobrang lambot, tsaka sobrang kapal. Ito rin tong pantalon na to. Nung nagtingin-tingin ako ng pantalon, alam niyo ba kung nabili ko to? Lang to? $1. Nabili kong pantalon na to. Sobrang ganda. Gusto-gusto ko. High-waisted siyang pantalon. Ganda. Ganyan siya. So, yun. Gustong-gusto ko talaga yung yung brand na bago sa Walmart, yung Freeway na brand, maganda siya. Tsaka yung Scoop din, maganda. Kasi itong cardigan, yung brand nito Scoop. Tsaka ito, Freeway naman siya. Marami akong nabiling clearance na damit sa Walmart na pag naka-clearance sila, sobrang mura na talaga. At saka ang gaganda ng tela. Parang hindi siya
ano, yung parang hindi siya yung, ano, parang mamahalin yung ano niya, yung fabric niya. So, maganda talaga siyang, ano, brand. Say hi! Say hi! Nakapag-film ako kasi mag-isa lang ako sa bahay. Si Dan pumasok na sa trabaho. Tsaka yung biyanan ko, wala ata siya ngayon dito eh. Umalis ata kasi, ano, mag-isa lang ako dito sa bahay. So, pag mag-isa lang ako sa bahay, gusto kong mag-film kasi. Uy! Mag-film kasi hindi ako nahihiya, hindi ako naiilang. Okay lang akong mag-film. Pag mag-isa lang ako kahit yung dito lang, ay, you drop your pacifier. Kahit dito lang sa loob ng bahay. Kaya pag napapansin niyo yung mga videos ko, normally lahat talaga puro sit down video. Kasi nga, pag may mga kasama ko dito sa bahay, kay Dan okay lang, hindi naman ako nahiya kay Dan eh. Sabi niya ko nahiya ako, naiilang akong mag film ng video dito sa baba ng bahay. Kaya mag-isa lang ako dito, yun. Why not to samantalahin natin yung pagkakataon na mag-isa lang tayo dito sa bahay. Umalis ata siya eh. Hindi ko alam kung saan pumunta eh. Kasi nasira yung sasakyan niya, pinaayos yung sasakyan, baka sikaso yung sasakyan niya. So, ayun. Kaya kung napapansin nyo, yung mga vlog natin eh, puro sit down video kasi nahihiya ako sa mga kasama ko dito sa bahay. I mean, sa biyanan ko dito. Ang ganda ng dito, ng light sa Hey, say hi! Ayun, napahaba na ata. Ayun, marami silang sale na ngayon. Nagsisale na sila ng mga winter stuff sa Walmart kung nandito kayo sa US. Check nyo yung clothing section kasi marami silang sale. May gusto akong coat trench coat na gusto sa store. Actually, naka-sale na siya. Nasa $69 siya. Ngayon, nung chinek ko kanina, nasa $33 na lang siya. Medyo bumaba na siya ng almost kalahating presyo. Pero, antayin ko ng siguro mga 1 week. Baka bumaba pa yung presyo ng mga $20. Kasi magandang, siya. Magandang coat siya. Cute. Maganda yung style niya. Type ko yung style ng coat. So, antayin ko lang siyang bumaba pa ng konti. Kasi minsan, pag minsan kasi yung size niya, isa na lang kasi yung small na size, yung extra small. Tingnan ko bukas, baka bilihin ko na lang bukas kasi sayang baka pag tingin ko wala na siya, nabili na siya. Kaya bilihin ko na lang kasi mura na yun eh. Kasi nasa kalahati, almost kalahati na siya ng presyo. Mura na yun kasi nasa $69 talaga siya. Pero maganda talaga siyang klaseng coat. Cute. Tingnan natin bukas, baka mabili ko bukas. Nasa $33 siya, naka-clearance na siya. Say hi! Where's your pacifier? That's mommy's clothes. What are you doing? You want the color? Oh, no, not that. Don't pull that. She's pulling that. Why? Gee, hi! That's mommy's clothes. Let's go down to your... I turned off her audio and her cartoons. So, I turn it off. So, she's like wondering, like, why is my cartoons is no sounds? Are you ready to put it down? You ready to put it down? You ready to put it down? Huh? Say hi. Say hi. Hello. Say hi, Ella. Nagsisimula na siya mag-aral tawag dito, gumapang. Hindi pa siya marunong talagang gumapang. Nag-aaral pa lang siya kung paano gumapang. Pero nakakatayo na siya ng konti. Pero hindi niya pa alam kung paano gumapang. Say hi! Say hi! Ayan tumatayo na siya, ganyan. Pero hindi niya pa alam kung paano gumapang. Ang bilis lumaki ng mga bata. Ngayon, ang laki niya na yung Ayla eh. Magsa 7 months na siya next week, 7 months na siya. What are you doing? Playing? Wow, what are you doing? Playing? Playing? You're acting like you're tired. You're getting tired. What are you doing? You're playing with your... What are you doing? Say hi. Say hi to everybody. Be careful. Don't drop it to your face. It's gonna hurt. Yeah. What are you doing?
Ayla, what are you doing? Bah! Oop, you drop it. Wanna get it? Dati ayaw na ayaw niya yung yung tummy time. Ngayon gustong-gusto niya. Palagi na siyang nakaganyan. Nakadapa. Gustong-gusto niya yung palagi na nakadapa. Dati naalala ko ayaw na ayaw niya talaga, iyak siya eh. Ngayon dapa-dapa na siya. What are you doing, Ayla? What are you doing? Oops, careful, careful. Wow! Try kong i-edit tong video na to ngayon. Kung ma-edit ko siya, kung matulog si Ayla ng maaga. Try kong i-edit ng video na to and then upload ko na rin right away para may video ako. May video tayong mai-upload kasi almost amat na ata akong hindi nakapag-upload ng video. Sobrang busy. So, try natin i-upload tong video na to mamayang gabi. Say hi to everyone. To everybody. Say hi. Kamukha siya ng tatay niya. Ilong lang ata ang nakuha sa akin. Ewan ko. Kamukha siya ng tatay niya eh. More like yung mukha niya, ganun talaga yung kamukha niya si tatay niya. Say, Mommy. Say, Mommy. Can you see yourself on the screen? Say, Mommy. Say, Mommy. Say, Mommy. Bihira ko lang itong gamitin itong camera na to. At pala ito yung ginagamit kong camera. Say, Mommy. Say, Mommy. Say, bye. Bye-bye.